ko, no? Para madaling lapitan. Maasahan. Water. Wala po siya. Mamaya ako.
pwede mag... Natigil ako. Kapag maglakad ka sa nakita ko sa pero kung kami ng ano eh. Kasi mag-dive. Sa Canada Miss Justin din name mo. Okay. Kala ko sino yung Justin kanina? Yan, siya yung Justin na yan. Grabe. Kainis. Ahin. Ayun eh, galing eh. Pinala ang power. Drop lang siya dun. Hi, partner. Yung bawas. Eh, ito. Joke lang, hindi na. Are you excited? Okay lang naman. Ilang days pa tayo? Sige na. Maga pa naman. Ilan yun? Ganda nung ano, nung... Ano nilagay natin? Oo nga. Tapos ko lang eh. Hindi lang tayo ng flavor. Hindi, I think okay na. Parang, for example, kunyari, kapag nasa harap ka, siguro if napapantay tayo, baka mas makuha natin mas master. Kasi hinabot ko yung sand ko. Kasi hindi ako makabalik dito. So like, ko na kaya yun. Oh? Akin yung bag mo. Kaya yung profile picture mo. Palitan mo ulit. Yung vision mo. Ha? Ayan, pa. Reader pa power. Sino? Point item.
Grabe pause ko. Grabe nila namin ito. Ano, 20. Nakungulas? 28. Kung mas 8 score namin. 28 sila, 8 kami. Ito. Hinabol niyo? Nakawal kami 20. 20. Sino kalaban niya? Si ano? Yun. Pamilya ata yan sila ng badminton player. Yung ate niya. From them ka. Sabay-sabay. Ay, putik! Okay, oh. Ano ang outfit ni Ate? Oo nga eh. Very powerful. Makikita mo talaga siya. Very, Amongst the black very it girl. and the white. It's a girl Ang in tangkad pink. niya pa mo, tapos baka halos na ba? So parang nakiklimos din sa kanya. Pero ang ganda. Ang combination. Sige pa lang ako. Parang matangkad din ako. Kahit konti lang. Kahit Diba konti. average na tayo? Average na tayo? Oo, average na tayo. Ha? Kunyari. Kahit niya. Tingin mo magagaling ka? Pag na-add lang yung mga tweets. Oo naman! Kanila! Alam mo yung mga pins sa harap? Hindi ko master yun. Dalang ko lang makuha yun. Pero grabe, Card, hindi ko na kaya, endurance ko. More strength ko lang kasi ngayon eh. Oo, yun lang ko lang siya. Oy, sayang. Talaga? Sabi ko, bakit ang lamig ng tao? Pinumas ko kasi sa left dito. So, makuha niya yung pinag. Reset na pa ako bukas. Issue ba? Diyan lang ako sa side. Wait.
Boy, sino ba? Next tayo. Tayo na ulit. Free